Loto. Araw-araw, let's play Loto. PCS o Loto. PCS o Loto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, Lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to. Kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay. Babangon buong bansa. Hanggang sa nang tinabukas, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. hindi umuurong sa pagtulong. Kaong gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Di umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan. O tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO. Kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte. At bagong small town. Magandang hapon po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang ating pangalawang actual seal draw para sa blue number 3257. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Number 34. Number 34. Ibabalik po natin ang number 34 para sa ating pangalawang pagpili. Winning number 35. Number 35. Our official winning combination for 5 p.m. draw for today are the numbers 34 and 35. 34 and 35 in exact order. Congratulations to the last winner.